Kamusta mga bossing? Kilalanin natin ang isang artista na kung tawagin ng mga madlang people na Bad Boy King. At naging isang sikat na artista noon dahil sa maangas niyang role sa mga pelikula na kanyang ginapanan. Ang kwento pala ni Robin Padilla ay request po ng ating viewers na si... Sa mga gusto mag-request ng mga iniidolong mga artista at malaman na kanilang kwento, mangyari lang po na i-comment lang sa ating comment section. Salamat! Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at kaalaman na kagaya nito. Kaya simulan na natin. Si Robin Hood Fernando Carino Padilla ay pinanganak noong November 23, 1969. Isa siyang Philippine action movie star at kinilala bilang Bad Boy of the Philippine Movie. Ginawa niya ang mga pelikula ng Sa Diyos Lang Ako Susuko, Anak ni Baby Ama, Grease Gang Gang, Bad Boy, at You and Me Against the World. Kumuha ng mga pelikula si Robin Padilla sa Viva Films, Star Cinema Production Incorporated, FLT Films International at GMA Films. Nakasama niya ang megastar na si Sharon Cuneta sa mga pelikulang Maging Sino Ka Man, Di Na Natuto at Pagdating ng Panahon. Pati si Regine Velasquez ay kanyang nakatambal sa mga pelikula ng Kailangan Ko Ikaw at Till I Met You. Kilalang kilala siya bilang bad boy na sinihan ng Pilipinas para sa paglalarawan ng mga anti-hero protagonist na gangster na papel sa kanyang mga pelikulang Anak ni Baby Ama, Grease Gang Gang, Bad Boy 1 at Bad Boy 2. Siya ay tinawag na The Action Prince o The Prince of the Philippine Action Movies. Naging aktibo si Padilla sa mga programa sa telebisyon na may mahalagang papel na ginagampanan sa Asian Treasures, Joaquin Bordado, Totoy Bato, Baril at Rosas at Toda Max. Ang kanyang ama na si Roy ay isang direktor ng pelikula at politiko at nagsilbi bilang isang vice gobernador ng Camarines Norte noong 1970s at assemblyman noong 1980s. Habang ang kanyang ina naman ay isang artist, tatlo sa mga kapatid niya na sina Rostong Padilla, Rommel at si Royet, sila ay mga aktor rin. Ang kanyang kapatid na lalaki na si Casimero ay nagtagumpay sa pampolitika ng kanilang ama. Nagsisidlo yung pinuno ng kanyang nayon na isang kongresista at tatlong beses na nagtermino bilang gobernador ng Camarines Norte. Si Padilla ay sumikat sa telebisyon sa pamamagitan ng paglabas niya bilang komedyante ng ABS-CBN na Pwedeng Pwede noong 2002. Sinulit niya ang kanyang papel bilang anghel sa pelikulang Hari ng Selda, Anak ni Baby Ama 2, kasama si Angelica de la Cruz noong taong 1990. Sa sumunod na taon, pinangunahan niya ang una niyang primetime action drama series, Ang Basta't Kasama Kita noong 2005. Kumuha siya ng dalawang pelikula ang nakakatakot na thriller na Kulimlim at komedya na Last Visa Loca. Tumanggap siya ng Best Actor Honors sa 2006 Orian Awards. Lumipat sa Padilla sa GMA Network pagkatapos ng kanyang kontrata sa ABS-CBN kung saan siya nag-star sa seryang TV The Asian Treasure. Nag-sign din siya ng 2-film contract sa ilalim ng pelikulang sine ng GMA Network ng GMA Films. Una ay Until I Met You, ang pangalawa ay ang 2009 horror suspense film na Sundo Kasama ang Viva Films. Bago siya sumal sa kanyang eksklusibong kontrata upang makagawa ng mga pelikula para sa iba pang mga outfits, kabilang ang isang Star Cinema Productions, FLT Films, Millennial Cinema at GMA Films sa parehong taon. Ginampanan niya ang titulong papel bilang Totoy Bato na isang pagbagay mula sa isang nobela ni Carlo J. Caparaz. Noong 2010, bumalik si Padilla sa ABS-CBN kasama ang kanyang mga proyekto, ang network ng sitcom Toda Max na inilunsad noong Nobyembre 2011. Ito ang pangalawang overall sitcom ni Padilla na pwedeng-pwede kasama ang kanyang dating co-star ay yumaong komedyanteng si Redford White.
Sa huling quarter ng 2013, muling pumalik si Padilla sa GMA Network kung saan siya ang nag-star sa Adarna para sa kanyang camera role. Sa 2015, si Padilla ay pinara sa dating Japanese AV idol Maria Ozawa para sa nilalang para sa 2015 Metro Manila Film Festival. Noong December 1, 2015, bumalik siya sa kanyang orihinal na network ng ina ng ABS-CBN. Makalipas ang 2 taon at siya ay nag-iisa sa mga hurado sa pagbabalik mula sa Season 5 ng Pilipinas Got Talent. Ang mga pelikula ni Padilla kasama si Sharon Caneta sa Maging Sino Ka Man at Bina Morales sa Ang Utol Kong Hoodlum series ay blockbuster hits. Nasangkot siya sa isang malubhang aksidente habang kinukunan ang tulak ng bibig kabig ng dibdib nang siya ay natrap sa loob ng isang pabulusok na kotse na lumipad sa himpapawid. At iyan ang iklang kwento, kaalaman tungkol kay Robin Padilla. Sa mga gusto mag-request ng mga inidolo mga kilalang artista, mangyari lamang po na i-comment lang sa comment section at subukan natin gawa ng video para sa inyo. Salamat!